Ngayon, pag-aralan natin tong trigonometric functions. Meron tayong pangunahing trigonometric functions or identities na pwede natin gamitin pag binigyan tayo ng isang right triangle. Yung figure natin sa gitna ay isang right triangle. 90 degrees niyan ay nasa vertex C. So pag binigyan tayo ng isang right triangle, pwede tayo agad makakuha ng 6 na trigonometric identities or ratio gamit lang ang isang triangle na to. So meron tayong 6 dito. Una ay sine, cosine, tangent, tapos cosecant, secant, and cotangent. So lahat ng to ma-identify natin gamit lang yung mga sides. Tatlong sides ng given right triangle. Unahin natin, meron tayong ditong sine theta. So yung theta dito, drawing sa figure ay yung angle dito sa may vertex A. Ito yung magiging reference angle natin sa ngayon. Sabi dyan, ang ratio daw or relationship ng sides ay dapat opposite at hypotenuse. Yung hypotenuse natin laging longest side. So yun yung opposite the 90-degree angle. So opposite daw ng ating reference angle. Ito yung opposite niya. So yung side na to, pinangalanan nating A. Ito ang magiging opposite side. Yung hypotenuse natin, fix naman siya kasi dapat siya ang pinakamahabang side ng triangle. So yung pinakamahabang side, syempre yung opposite ng pinakamalaking angle, which is 90 degrees. Ito naman yung side C. Sine function natin, sine theta, pwedeng A over C. Pangalawa naman natin tong cosine theta. So sabi dyan, dapat ang equation natin or ratio natin ay adjacent, yung katabi lang, over hypotenuse. Ang adjacent ng angle theta natin ay itong side na to. So ito ay magiging B. Over hypotenuse natin ay yung pareng side C. Pwede natin sabihin cosine theta equals B over C. Pangatlo, dito tayo sa tangent theta. Tangent theta naman ay opposite over adjacent. Opposite natin, tulad kanina, ay yung side A. At ang adjacent natin ay side B. Tangent theta or tan theta equals A over B. Pwede nating tandaan yung sinasabing SOHCAHTOA. Ano ba yung SOHCAHTOA na to? Parang naging acronym lang yan nung ating trigonometric functions na unang tatlo. Para daw sa sine, meron tayong opposite over hypotenuse. Para sa cosine, merong adjacent over hypotenuse. At sa tangent, merong opposite over adjacent. So ito makakatulong para mas matandaan natin yung ratio or yung trigonometric functions ng sine, cosine, at tangent. Punta naman tayo dito sa huling trigonometric functions. So ito ay cosecant, secant, at cotangent. So kung mapapansin nyo, ito ay reciprocal lang nung unang tatlong trigonometric functions. So babalik rin lang natin pero gawin pa rin natin yung reference natin ay angle theta. So angle theta natin ay nasa vertex A. Hypotenuse ay magiging C. Opposite ng angle theta natin ay side A. Sa sec theta naman ay hypotenuse C over adjacent B. Cotangent naman ay adjacent B over opposite A. So kabaligtaran lang siya nung naunang trigonometric functions. Pwede rin natin gawan to ng palatandaan. Okay, so pwede natin gamitin yung cho, sha, kao. So nagre-represent lang din ng cosecant, hypotenuse over opposite. Secant ay hypotenuse over adjacent.
At yung huli, cotangent adjacent over opposite. So, mas madaling tandaan pag meron tayong naalalang acronym, no? Or pinaikli na palatandaan para alam natin yung 6 na trigonometric functions magagamit natin kapag merong right triangle. Magbigay tayo ngayon ng mga halimbawang problem para ma-solve natin gamit yung inaral na trigonometric functions or ratios. Bibinigay sa ating right triangle ngayon, 90 degrees niya ay nasa vertex Z. May binigay na dimensions, 29, 21, at 20. Gamitin nating reference angle ngayon ay angle Y. Kuhanin natin lahat ng 6 na ratio or values ng trigonometric functions. Unahin natin si sin Y. Si sin Y, opposite over hypotenuse ang sine function. Opposite ng Y, 20. Over, ang hypotenuse dyan, yung pinakamahabang side, opposite ng right angle ay 29. Kapag kaya pa i-simplify o gawing lowest terms, dapat gawin yun. Pero ang 20 over 29, ito na ang sin Y. Sunod, dito tayo sa cosine Y. Cosine function ay adjacent over hypotenuse. Adjacent ng angle Y ay 21. Kaya ang gagamitin nating adjacent value ay 21 units over 29. Value ng cosine Y ay 21 over 29. Pangatlo, kuhanin natin ang tangent. Tangent function ay equal sa opposite over adjacent side. Opposite ng angle Y ay 20 units over adjacent ay 21 units. Ang sagot natin, tangent Y ay 20 over 21. Susunod natin ay yung cosecant Y. Cosecant, reciprocal na ng sin Y. Yan dapat ay hypotenuse, 29 units over opposite, 20. Cosecant Y ay 29 over 20. Sunod, secant Y. Ayan ay hypotenuse, 29 ulit, over adjacent, 21. Ang sagot ay 29 over 21. At ang panghuli, reciprocal lang siya ng tangent Y. Cotangent Y ngayon ay adjacent, 21 units over opposite, 20. Tamang sagot, cotangent Y ay 21 over 20. Reviewin lang natin yung sukato at chosyakaw, no? Sin Y, dapat yan ay opposite over hypotenuse. Cosine function, adjacent over hypotenuse. Tangent, opposite over adjacent. Cosecant ay hypotenuse over opposite. Secant ay hypotenuse over adjacent. At ang huli, cotangent, adjacent over opposite. Bale, nakuha natin yung 6 na values ng trigonometric functions gamit lang ang isang reference angle natin or gamit lang ang angle Y. Dito naman tayo sa sunod na halimbawa. Right triangle natin, right angle at vertex A. Binigay sa atin yung tatlong measures ng sides. Meron tayong triangle A, B, C. Ang ating gagamiting angle ay angle C. Kuhanin natin ulit yung 6 na values ng trigonometric functions. C yung gagamitin natin. Unahin natin sin C.
Sine ay dapat opposite. Opposite niya ay 12 units. Over, hypotenuse niya ay 20 units. Yung 12 over 20, pwede pa nating paliitin. Pwede siya i-divide by 4 parehas. So, yung 12, divide natin sa 4, magiging 3. Yung 20, divide natin sa 4, magiging 5. Tamang sagot natin, 3 over 5 or 3/5. Punta tayo sa cosine C. Adjacent nito ay yung side ng 16. Hypotenuse, 20 pa rin. I-simplify natin. Divide natin parehas by 4. 16, pag dinivide natin ng 4, magiging 4. 20, pag dinivide natin ng 4, ay magiging 5. So, parehas factor 4 yung common sa kanila. Kaya yun yung pwede nating ipang-divide para ma-reduce. Sagot natin, 4/5 or 4 over 5. Sunod, tangent C equals opposite 12 units over adjacent 16. Common factor nila, 4 ulit. So, pwede natin i-reduce yan. 12 divided by 4 ay 3. 16 divided by 4 ay 4. Sagot natin, tangent C ay 3/4. Sunod natin, cosecant C. Cosecant C ay hypotenuse 20 over opposite 12. Reduce natin. Common factor ay 4. Ito magiging 5. Ito ay magiging 3. So kung papansinin ulit natin, pag nakuha na natin yung tatlong una, yung primary identities natin or functions, gawin lang nating reciprocal, makukuha na natin yung tatlong huli. 5/3 ang cosecant C. Secant C natin, hypotenuse 20 over adjacent 16. Pag ni-reduce siya, ito ay magiging 5/4. At ang panghuli, cotangent C. Adjacent side ay 16. Opposite side ay 12. Pag ni-reduce ulit natin, gaya ng mga ginawa natin kanina, ito ay magiging 4/3. Pansinin natin, talagang reciprocal lang yung sine at cosecant, cosine at secant at tangent and cotangent. Sa dalawang halimbawa na sinolve natin ay nagamit na natin yung mga trigonometric functions or ratio.